May basket lang para anytime pwedeng pindutin. Then, Yes, good afternoon. Wonder Nina is with me. Hi. Ito yung mga swimsuit para na ano. Guwapa lagi sana yung cellphone, ma'am. Na? hindi do ganyan sa situation. Abi na, nagbungkal ka, Loy, kay magkuhan ko. Bawasan na pa yung kwarta, palit yung pato. Palit ang I pato. told you. I told you. Dusmi. Panibago na naman kayong anak. 400 isa. Sige lang, kaya mahurot atong bulak sa pato. Mga swimsuit mo. Ha, magulang ulam. Mga iyo. Kinilo. Ha? Kinilo na kinilo. Abi na, nagbungkal ka Una ka dito. 200 tequila, di ba? Kaya si Jubert mo sa nukon sa ako. Jubert mo sa naggaligya sa ako. Sila lima dito mo sa Bartolo, si Eljon. Dawat na nito kasi kinalan tulo ko. Yes. Dawat na 500 ay 400 ang isa, di ba? Kung isa, mas marag nakamura pa ko. Kaya ang isa ka pato ba ya? Marag more than 1 kilo ba ya? Oh, Sige. sobra pa, dagko mo naman. Dagko ng pato. Abi na, bungkal ka, Loy, na hapit na ba itong kuhan? Doon ako. Ito? Mamaya daw, bungkaling ka ni Puloy. Oy, palibot kay Puloy ba? Pildi pa. Hindi ka relate sa mga bayan. Ay, nalagi na Puloy. Kaya kapoy-kapoy lang ka. Ako rin ka nang Dapat bumububaw balik dito. Hindi para makita yun. Ah, Ito naman? Isa nga, kasi nga, para lagay ko lang dun sa ano. yan mo na, unday. Swimsuit. Yung mga panty, lahat, isa mo lang kasi para pati sa kanila, isang panty lang na. Lambot nitong tela na to. Ganun. Maganda na raw ang ano mo. Maganda na raw ang mansion mo. How true? Ilang kwarto ba yun? Dalawa lang. Dalawang kwarto pala. Akala ko pwede nang pataasan yun. Pwede nang pataasan. Nga, ano? Ano ba? Magtaas ng second floor. Siguro wala ba tayong pera? Ah. Ah, Kaya nga, oh. si Puloy ipakilala sa mga bayot. Oh. Oo. Para may pang hollow blocks na agad. Di na yan tayo asawa. si Puloy o si ano? Jan Roy. Ito yung ano kasama nung Barbie. Kasi mga Barbie. Hindi, yung binigay lang yung isang araw. Scarlett. Scarlett. Kasi yung Barbie. Ganda yung mga Barbie. Mang, isa ka dito, Michael. Ano na? Balik ni Inday ang nana. Kasi dala rapat niya gabi eh. Ah, mo siguro dito sa pag. Ano na Ano ginagawa? nana, ang dala niya katumag ko. Honey. Wala na. Patay. Wala na po nila, di na yung pinauli. Asan na tayo? Ano na ginagawa sa ano mo? Sana. Asan na yung paypay? Gibalik pala ni mong paypay. Nagbitbit ako gabi, ingon ni Nina, ulit kasi niya nila. Kaya amo, itong gamit ni Diva. Ano, guys, Kami man ni Diva na ano dito na binalik mo namin. Pangitaan pa lang ko rin mo. Katarantara ba, kamang-kamang rin pa pangita. Di ba pag hindi na kita yung gamit? Karaw-karaw, marag si Auntie Gapon bas. Asa akong kuan? Kailan makawala? Kasi di po kung asa dapat ni Buko na butang dito rin ako nagkuhaon. Ganit ko. Yaw-yaw na brain ko. Alam. Bisa na. Okay rin ako makawala. Ito ko ilabot ko sa pila na mawala ka na. Ito ko mahimo. Pero kanam itong Bisa ilabsan basta sila ako kung dili ako ay kanang ako ang gamit ito mawala. Yaw-yaw, magigapon ka. Tira ba ko mahumandayon? Sipag. O makatulog. Aba, tuloy gamit sa bahay. Sa bahay ko. So man, asa man mga gamit dito na. Wala pa ko. Basta daw ng gamit ba? Gamit. Ano man kuan? Guys, wala kaming gamit. Nakuha na? Hindi na kami mangutang. Pwede mo utang sa una. Wala mo siguro mag-lista. Wala mo kakabalo siguro. Ako ang mga 5,000 kumiyagi ha. So, Kaya ito. pwede. Raya? Saan ka? Pabarangay ta. Pila mo utang sa ako para makabalo ko pila discount. Utang? Wala mo kung kabalo sa hardware. Kung ano, magbayad mo. Wala pala lagi. Ano nila, di mong lista di ay.
Nakabalo ba ka itong hardware nga, lahi itong imo, lahi itong kuan. Oh, kabalo mo gusto kong ako ah. May buwanan nimo. Naglibog na ba tatanan, kaya wata kabalo nga, dapat ka to siya, si kuan, nga nasa kapilya, kanila ni Scarlett, iya baka naglaylay. Nagmuingon na siya karon nga 80 mil, wata kabalo kinsa tong tag-iya. Bal naman, na may resibo. Gano yung resibo na may pinirmahan ako at anti-giving? Tapos yung pala, May resibo nga ako yung pala sa'yo mapupunta 80 mil. Yawa. Ikaw talaga pagbayarin ko talaga. Nay, anti-giving uy, kuan. Anjay, pay-pay man akong karton gabi, wala ko nagamit ko pay-pay. Karton na akong gipay-pay. Karton mo rin ay. Yan. Ayan, ayan. Ang saman? Ay, kita nimo? Dala si pay-pay, ano color? Pink? Hoy, ano nina, nakita mo sa may bitbit? Oh, pay-pay. Oh, wag kang kaya na gabi. Wala, kami nagiduwa. Maraming saksi. Ano, Inday, ano? Asa ng pay-pay daw. Pay-pay, lagi nakita na ko siya. Hoy, pakita ni mas balay na. Akin yan. Ha? Wala nga yung isang paypay dito na pick. Ito, nakita ko lang doon sa ilalim ng kama. Gusto ba sa papa? Wala sila napili. Ha? Wala lakaw, magabi ni Nal. Daggan ka magsudan. Nga puro karon ni nga prito. Tsaka gulay. Hindi na, mas minum Wala ka. sa Itilina. Hindi na minikuan. Itilina, nag-delete na kami doon. Hindi nga mo kauban. Good. Mana, Itilina, mana yung bunyag. Ito na. Oh, may tinanim ako no. Kinuha ko yung Lagyan ibang lang sa rin mo pagkarni. kasi Umay adobo. labong kayo. Ah. Tawaran Uy, siya. yun gan si Puloy sa tutoy ni sa rin mo. Ha? Basta ko, bring na mo. Ha? Hoy, kita mo no, kinuha namin yung iba. Si Sarimax. Wala John, Igna Sabi ni Melma. Mama Wala si- ko nagdala paypay. Si Sarimax. Wala lagi na siya. Ah, No. Si Sarimax ba naman, ganyan yung mga bet? Dala lagi ka pay-pay, day. Dala sa pay-pay, di ba? Dala siya? Dala lagi. Katong naiping nga, katong ingon. Katong, Nga, pagsulod sa balay, nakita nga ako. Ba? Ah, nakita doon sa balay daw pagkasunod. Katong pambayot ba? Hala, nalagi layra. Ay, lagi paglimod layra. Kita ang ginawag, tabo na siya. Hala pa. Ana siya, oh. Asina. Hala. Hmm. Paggabi ito, itong pagkuhan, nakaitan siya. Oh. Ito Halapak, halapak. brown man. Ako maning pampuna sa iring niya. Awak mag-iring. Alam, pumayat na ako kasi pinapawisan ako. Lia! Dito, akyat ka doon sa taas. Oh. Sabi ni Auntie Sita, kunin ko yung, kunan daw na ako yung ibang kuhan mo kay labong daw kayo. Hindi daw muna ito pagtanom. Diba? Naglaan pa sa tisita din. Ang pagtanim kasi talaga ng Mia, ilagay mo sa lahat. Pag tumubo na, kukunin mo isa-isa, ilalagay sa ganon, yung Kuya mo, mani. lukong. Tapos pag lumaki na, saka ililipat sa direct pack. Anong kuan? Sari-sari. Dapat yung mga langgam. Laon na Ah, bating tayo wala na. Na may pasok sa Shout out bating. kami sa Kalumpang Jensen. Hello. Wala may pasok sa bating. Bandi man yung day off. Si Bating. Ano kulit? Sunday. Ay, Monday ang off niya. Nag-ano lang daw siya. Ako rin ang Babalik daw siya. O siya ng bating na magluto niyan. Ako na yung magdakita. Pumunta ka siya. Ano na to? penguin. Siguro. Ayun lang. Hoy, ayong! Ang bilang 8 be. Mutang. Teng, muli ka karonting, ikaw magluto sa gulay o kamera? Sumagot. Sudpod, ako magbayad niya, ako magluto. Ha? May bayad. Yung anak. Ha? Asan? Sige, bayad. Uy. Dugin na nakakali. Nagkaroon tugin. Anay ko din na. Hindi tayo. Hindi man siya, pero lang man siya ang anay ka ng latan, ay ka ng adubo, ka ng kadugay, di ba? O, wag ka naman ang anay, balag pila ka kuan ng mukha, di magyapon. Ang problema, maka ng kuan. Ate Raquel. Da, di wala lagi ni Inday ba? Hindi daw siya nagdala daw talaga. Inday. Saan ba to? Oh. Siya nagdala. Dala sa git. Eh, paya magay siya sa bingguan na. Imong ulo, pero galpat, makrot boss. Adoy, mag-pressure ko. Ano kaulit makrot ko? Bakit? Sige lang to ba? Sige, palanggan ba? Wala na kang ginabas ka ron. Ito, tinina. Oh, ay ko ano na kay basa ba akong Dito. bulan. Basa pa yung iba. Ha? Basa. Ay, di naman ta nabasa.
Eto, dito to lahat to sa kanila. Oh. Ang banwa. Green nga. Anak-anak. Anak-anak. Anak-anak dahil. Iyo. Kaganda mo na. Anak-anak. Di na din siya kakaon, maglisod na siya kaon kay kung marag naay, kung ano yung ipon niya. Guys, ano Kay, yung bukas yung okra pag ano, mo? dami niya di maglisod siya. Ano kaya ba? Ah, bilamon titer. O, baka sa ano ba Yung kwan mo, yung buto. yung talong, tubo na, try. Ay, kasi naino na yung ipon. Kaya gibasa na ko ang ay gibasa ang tubig tong iyang food. Ikaon man siya. Hindi na kaya masigas. Anak. Okay, it's disco time again. Makikidisco kami sa ano. Mga sa ano to, Sabi mga... ni Ewa, oh. Ana-ana, substitute word na siya sa mga something unpleasant or too harsh na mga words. Yan ang tawag sa English na euphemism. Sabi ni Ewa. Hindi ka ng lupa. Bish, bili ka na bukas, kay lupa. Puyuta dun sa ano. Sa bilhan natin na. Asan niya? San Martin. San Martin. Paano puyuta? 18 pesos per pack. Nila kaya ito sa oy mano kay Lota. Kay kita ano natin siya. Ay ma. Wala tayong solar. Sa? Kay Lota siguro yung bibig siya. Kaya kapag sila po. At pag-drive mo siya. As mo. Ang pagkis siya? Sisibok. Mahala yung video ko. Bakit ka nga namin motor? Paano ba yung motor? Mga pang swimming. Sana kayo yung bata. Nakakuha rin ako ulit sa Palawan. Ikot-ikot yan. Yan, IG. Yeah, Macron is now making hiwa. Masa mo na siya? Kagulan eh. Hello! Si Mac ganda. Ako pa. Makrod na may kuan ka ng black bitaw nga ianak na Pabalik ka na sa Manila. spray sa ulo. Pabalik na Manila, kararating ko lang nga lang po. Yes, thank you. Ayan na, nag-on na yung nag-on na yung solar lights ni Brenda. Altea, naana-ana ka na ba? Hindi pa, wala pa. Tagal ka na hindi naana-ana. Ana. Follow Argel TV sa kanya FB page. Kailangan ka na balik. Matagal na rin daw po siyang hindi naana-ana. So, paging ng ana-ana. Gusto mo maana-ana ngayon? Oo, sana. Hanap tayo? Hala. Mamaya an-an yan, ha. Dito muna ako.
Ulaga na si Mia Jill mo ng sige. Opo, Mamirakel, medyo mas malamig dito. Emmy Lawson. Sa gabi po, na ana-ana po siya po. Ah, kaya pala maaga nawala. Maga siya nawala kagabi dahil nag-ana-ana po. Ay, baby Anero, yan worth can siya. Nindot pamati ng ana-ana kay di ra kayo like no words. Ma'am Lenny Ral, na ana-ana ka na din po. Si Oyong, tsaka si Scarlett, sila yung namili na malengke ng gulay. So, iba naghihiwa na si Nia nagdilig na ng mga halaman kasama si Sarimax. Ayan. Dito tayo sa likod. Siguro, kagabi pa nga siya nakabalik-pabalik mo agad. Hi, Ate Linrel! Opo, Jocelyn Valencia. Marami na siya. Actually, ayun sila Tita Inday ngayon nandun na sa likod. Kasama na kanyang asawa kasi inaayos naman po nila yung mga tanim. Yung mga bago silang tanim doon. Tumutulong naman po sila. Hana, opo. Wag niyo na lang pong i-judge kasi hindi naman po lahat nakikita ninyo. Lahat naman po kumikilos. After that, yung iba maghuhugas o sino yung magsasaing, ganun. Hi, Ate Linrail. Ano ulam niyo? Gulay sari-sari gulay. Thank you, Jennifer Batonaos. At Mama MJ, ayun nga. Lumabas kasi ako dahil nag-ano ko. Tawag mo dyan. Dapat mamaya na i-on ang solar kasi madali lang malobat yan kapag ganyan. Alcar pa sumala, kaya nga po solar. Automatic po yan, hindi po kami. Meron siyang switch pero since madilim na, tsaka siya nag-on. Hana, hindi naman. Lahat naman po kami gumagalaw. Lahat naman po. Ayoko pong pakialaman yung solar niya kasi kay Brenda po yan. So, ganyan ang gusto niya. Kung hindi niyo po gusto, pwede niyo pong gawin sa sarili niyong solar. Jenny Datulaita. Gandang gabi rin, Iya. Magamay. Masyala. Jocelyn Valencia. Bani, sabi ko, ano namusta? Long time no, may handa doon kay Donna birthday na. Sino sumagot ng ulam niya araw-araw, Ma'am Shiji? Iba-iba. Ayun, bumukas na. May division of labor. Lahat naman po para chay. Rosalie Daan. Ayan, Milo na rin siya. Ang food, iba-iba. Nung nakaraan, sila Inday, ngayon sila Scarlett, si Uyong, ganun. Gandang gabi, Laita Mona. Yes, Mama. Mama MJ. PU, hello, good evening. Tapos, so, mas madalas, si Brenda. Ang ganda. Tapos, yung, medyo patag na dito, kaya masarap na rin magtatatakbo, maghabulan. Sana all may kahabulan. Kung may kahabulan ka, maganda. Pero kung habulin ka rin lang ng aso, ay bilis-bilisan na. Thank you, Nanette Nebre. Thank you so much. Dagang salamat. Neil Gun. Neil Gun Bacaldar, hello. Hazel Pacot, ganda na dyan. Yes, Budeng Cortez Soriano. Meron pong mga ganyan sa sa Shopee. Yes, may mga tuko din. Thank you, Henry Oyaw. Uy guys, sana after this punta kayo ng YouTube channel ko kasi may mga bago po akong upload doon. Tulungan niyo naman din ako maiangat si YouTube. Thank you. Amag-amag pala kayo sa ulam. Kung sino po yung meron. Kunyari, may nagpaabot, may nagbigay. So, yun po. Meron ang ginagawa namin. Binibili namin siya ng food namin.
Opo, maganda. Nice to see you dyan sa Dinhinagot. Thank you, Luz Biminda Bandayan. Yan, oh. Oo nga, Hannah Hernandez, paulit-ulit ka naman. Paulit-ulit po kayo, para may gusto po kayong ipamukha sa amin. Para may gusto kang tumbukin. Kung nag-aano po kayo, kung gusto nyo gumawa ng issue, wag na po dito. Ha? Kung hindi po kayo natutuwa sa ibang kasama namin, better na wag na lang pong magsalita kasi hindi nyo naman po alam lahat eh. So I am not also here para madiscuss sa inyo. Malamok din po, Ate Raquel. Ma'am Shiji po. Yeah, yan yung aking name sa YouTube channel. Hi, Oliver De La Cruz. Henry Oyaw. I love you. Thank you. Rosalie Daan, Tumpak, Elisa Del Monte. Valeriano Tahil. Ang ana-ana, baka malaglag na ka. Tapos kasi si Brenda kagabi ng ana-ana. Tapos talaga sila yung mananap. Yung ana-ana ba, yung matagal na siyang ana-ana, yung minahanap na yung Yeah. Ay, kun banwa, Ate LV Agres. Malik-malik ka na sa hasa, then may beef ka dito, ana-ana. Sana nga. Buti pa sila, alam nila ako hindi. Sana kayo na lang i-ana-ana. Elizabeth Bautista. Nasa work ka na, Ate Alvi? Jolene Parde. Ayan. Actually, hinintay si Bating kasi siya yata magluluto. Evelyn Casino, Emma Gardon, good evening. Oh, dumori ka to, Ate Raquel. Hasula ng words. Ana. Yes, Romilly, Bonnie, C Twins. Sinapay pindoto na ni Brent? Think before you say something. Nakakawin po ibang comment. Ruby July. Yun na nga eh. Kapag na-offend ako dun sa comment, parang okay lang dapat. Kasi, pag ako nagsalita, parang issue, parang big deal sa inyo. Parang unfair naman yun, na kayo lang nagbibigay ng opinion, di ba? Si Scarlett, Ana, kabalo na siya. Valeriano Tahil. J. Francisco, kung ikaw pipiliin sino bet mo jowain sa SC, mali ba kay Brenda? Si Arjen. Ay, boto na ilalim, hininaya, tuwad-tuwad na siya. Kasi ano siya, parang ako rin siya. Feeling ko, ganun. Jessil Galyogo, yeah. Ni-issue na po guys, sila naman nakakalang pang-araw lang nakikita naman sa vlog nila kung paano magtulungan. Jean Loses, tama. Ma'am, she watching from Malaysia, Elma De Galia, hello. Ano yung ana-ana? Marami ba dyan? Hindi ko rin nga alam eh. Hindi pa ako masyado maliwanag. Duwa na kasi siya, pindot-pindot lang. Ha? I love you, Ate Raquel. Ikaw talaga, in-smiled mo ako. I love you. Thank you. Na actually gusto niya talagang kuha ng swimming pool dito. Kung di ako nagkakamali, malapit dun malapit sa court. Bakit J. Francisco? Ano ba yung ana-ana? Tinanong ko rin yung kay Jim. Kasi yun ang caption niya kanina, di naman sumuot. Ikaw ba siya baka alam mo? Ako wala di Bisaya, hindi ko rin maunawaan yung ana-ana eh. Daphne Laude, hi! Alam ko, ani ang ana-ana, mem. PM mo na lang ako. Huwag mo na dito i-comment, baka mamaya, ano yan. Secret words nila, ana-ana. Ah, okay. So, hindi. Siguro, like, parang, ayan, sige, ano ka lang, parang, sige. Parang, you are using ana-ana sa, ano ba, pantakip doon sa isang salita, o yung nga, parang secret words, kunyari na, sige, anak-anak ka pa, ganyan. Kaya parang,
Kaya pala wala kagabi. Kasi kasama mo ng mga ana-ana. Parang ganon. Easter Jack. Ivy Aguas. Pambangan kasi ako. Ako Tagalog, di ko alam. Ganon-ganon means ana-ana. Ganyan-ganyan. Hakakak. So, I mean, depende siguro kung paano siya. Parang ganyan-ganyan ba? O, parang ganyan-ganyan sa Tagalog. Oo. Gaganyan-ganyan ka na naman. Ganon-ganon. Ana-ana. Well, depende siguro. Depende kung paano mo siya bibitawan yung salita, kung paano siya gagamitin sa pangungusap. So, ganun. Ivy Balsama, thank you. If you like me, go. Just send the star. Follow and subscribe my YouTube channel, Ma'am Shiji, and then din yung aking mga bagong uploaded videos. Alam niyo, nakakatawa lang kasi talaga, no? Kasi ngayon, yung aking mga live is pumapalo na rin siya ng mga 100 pataas. It depends how to use in the sense. Nga, feeling ko ganun. Yung, naadyan yung tray ng itlog. Tray ng itlog? Meron. Wala. Tayo ako ng madam kasi mas pinili niya sa province kaysa Manila ang mas maganda maraming sa Iles, Rosalida. Ano sa ganito. Yeah, may tama yan. Si Mama Sita na dun sa bahay. Depende po kung ano paano i-deliver ang sasalita. Basta ganun. Kasi iba baka kala puro ganun lang. Ganyan. Hi Althea, watching from down under. Kichesha Pitonge. Sana all. Welcome back sa Inaguan. Thank you. Ano ba Ate Raquel? I love you. Thank you. Wala na overwhelmed talaga ako. Thank you Ate. Maraming salamat. Ever since, talaga, laki ng mga shares mo and tulong mo sa akin. Especially sa stars. Thank you. Mamo, nandito na ako sa farm ni Brenda. Ayun siya, nag-aayos po siya kung makikita niyo siya, ayun. Saan ba siya? Ayun siya, inaayos niya kasi yung niyo. Nandito ako sa farm ni Brenda. So, yun yung mga solar lights. Inaayos niya yung kabilang side kasi sumindi yung kabila. So all along, hindi naman niya rin kasi malalaman niya kung okay na unless dumilim. Arlene Candol. Well, sa kahit anong uri ng hindi pa yaya naman siya si Mama Sita dyan mula nang dumating. Nagpunta na po nagpunta kasi nagpicture pa nga sila. Alam nyo, in any kind or in any form of friendship or sa kahit anumang uri ng samahan, meron kayo. Meron talagang tampuhan, diba? Mamo J, nagsisimula na ako sa Pangasinan. Meron ng Poso at saka Poso Negro. Doon sa lupa ni Mama. Don't worry, dadaling kita doon. Makikita mo rin yung itinatayo ko doon. So for the meantime, dito na lang muna ako. No? Rosalidaan. Kasi alam mo, hindi naman din sa lahat ng oras is nasa mood ka or okay ka, di ba? Kumbaga, the thoughts is, you're still friends. I mean, magkaroon man kayo na misunderstanding, you're still friends. So, ano man yung miscommunication nila at misunderstanding nila, hindi naman ako o kung sino yung mamamagitan sa amin para mag-solve mo. It should be the two of them or kung sino man yung involved. Pero they're okay naman. I think talagang nagtampo lang tong si Flor. But nevertheless, hindi naman siya totally, what do you call this? Mabigat. Ano mo yun? I love you too, Juanita Legaspi. Ang dami ng lamok. Nahanap ko kasi yung tray ng itlog. Analing kang pumanes! Hi, ate! Andun si Brenda, nag-aayos siya ng nung lights niya. Maayong gabi, Levi Faustino. Naayos niya yung wiring kasi. I'm happy and proud of you guys. Bilang nanay, happy ako yung mga nagtawag niyo. Thank you, ma. I miss you too. Soon, bibisitahin kita. Gusto ko yung yung Gladys na ulit. Nandun naman kasi ako sa moving on and nandun ako sa stage na gusto ko nang tanggapin lahat na ako na lang to at wala na yung mama ko. Alam mo naman, mamo yun, di ba? You know how much I really love my mama. Thank you. Thank you. Naintindihan mo ako. I love you.
I miss you. I miss the River Gold. I miss all my co-performers. Rex Remorosa, hello. Namimiss ko na yung dressing room mo, namimiss ko na yung stage, yung tao, yung mga katrabaho mo. Nakakamiss. Shout out sa inyong lahat. Ayan. Si Oyong na yung nag-isa, tsaka si ando sila ni Jigjag kasama nila. I love you, Ate Raquel. Ano ba? Grabe, thank you. Okay na ako sa paunti-unti. Actually, malaki na nga yan eh. Napakalaking tulong yan. Miriam Vargas, hello. Ibaba na lang ang prayer para magkakapatid naman po kasi nakakamiss po kayo sama-sama kayo lahat. Again, Fiu. Para mas maging stronger kasi kayo. Ako, naniniwala ako. Para mas makilala mo kung sino yung kaibigan mo. Pauting naman ikaw, namimiss ko pag ganun. Tansya doon pag ikaw pala. Pauting pa naman. Kailan? I love you, ma. Kailan plano mo? I miss you. Hindi. Ako, naniniwala ako. Ayan na, guys, yung nanonood ngayon si Mamushi, isa yun sa mga naninanayan namin. Nagkaroon din kami ng tampuhan yan. And, mas magiging strong kasi yung relationship nyo kasi mas makikilala nyo na sila ng mas malalim. Iba kasi yung nakilala mo lang siya bilang siya yun, nakilala mo siya bilang ganito, di ba? Kasi the more na nagkakaroon kayo ng misunderstanding, mas lalo mo silang makikilala ng gusto. Oo. So ako, I believe, hindi siya okay, pero okay yun na mangyari. Dapat mangyari yun para mas makilala mo, ma-realize mo kung sino ba yung kaibigan mo, kung sino yung gusto mong kaibiganin, kung sino ba yung taong gusto mong makasama, 'di ba? Hindi man araw-araw. I mean, ako I'm really so thankful kasi may mga kaibigan pa rin ako na ngayon hindi ko na sila madalas nakakasama but still we're friends. Yun yung sobrang sayo ng feelings kasi may mga kaibigan kasi na after ng wala na, hindi na kayo magkakilala, hindi na kayo close, hindi na kayo nakakapag-usap. Pero hindi, ito may mga tao talaga na kahit hindi mo na nakakasama o madalas na makakausap, andyan sila. Alam mong nandyan sila. Hindi kasi pwedeng ako lang yung mag-a-adjust. Kailangan sila din. At ganun din sa mga kaibigan mo. Hindi pwedeng ikaw lang ang ikaw yung tatanggap. At ganun din sila. Kailangan ikaw din. Dapat ikaw din. Correct, Mamo. At syempre hindi ka iiwan. Tama. Yan yung mga taong handa kang unawain or tanggapin kung sino ka. Kasi yun ka na. I mean, sensitive yan. Matampuhin yan. Pikon yan. So, alam mo na sa sarili mo na pikon na yan eh. Alam mo kung kailan napipikon yan. So, hindi mo siya masyadong bibirahin. Hindi ba? Hindi mo siya masyadong sasaktan. Di ba? Kasi you know him. Kasi kaibigan mo siya. I love you, Ate Raquel. Thank you. May another 500 stars ako. Di ba? So, meron din mga kaibigan na once na naglambing or nagsabi siya sa'yo ng ganito, uy, gusto ko yung ganito. Pag alam mong gusto niya yun eh. 'Di ba? Kuminsan kasi nawawalan tayo ng choice. Parang nawawalan ka ng choice na umayaw, hindi dahil may utang na loob ka sa kanya. Kasi alam mong kaibigan mo siya. Alam mong magiging masaya siya pagkasama mo siya o pag ginawa mo yun para sa kanya. 'Di ba? Yung mga simpleng bagay, yung mga simpleng thoughts, yung mga simpleng high is really a big impact dun sa mga kaibigan natin. Ayan, Mamo J, alam mo nyo ba na napakabising tao niyan, ilang bar ang hinahawakan niyan, ilang tao, ilang empleyado, pero nakakapanood pa sa akin, nagagawa pa makipagtsikahan sa akin. And it's already 6:25 in the evening and for sure nakahiga pa yan sa kanyang kama. Di maya-maya is maliligo na siya. Or unless, nanonood siya sa akin habang nagkakape ngayon at may kausap. At may pinamimigay. Miss ko rin pa sa idos mo. Nanggigigil ako sa iyo, pauuwiin mo na lang ako eh. Diba? Yung inaanto ka na lang, tsaka ka-uuwi. I love you. So maraming base, marami kang pwedeng gawing marami kang panghahawakan sa isang kaibigan. Hindi lang dahil sa kung anong binibigay niya sa'yo. Kasi may mga bagay ka rin natututunan sa kanya.
believe it or not. Sabihin mo lang, siya yung pinakamayaman o siya yung pinakamahirap financially. Pero meron at meron ka matututunan sa kanya. Kasi may mga bagay na meron siya na wala ka. At meron ka na wala siya. Doon mo matututunan yun. Kaya nga tayo nagiging kaibigan sila. It's either parehas kayo ng pinagdadaanan or coffee at paligon na talja. That's why mas masarap yung mga ganong klase ng kaibigan. Na hindi lang puro sa problema or hindi lang puro sa saya. No? Anything, maging sa kalokohan, maging sa katarantaduhan, kasama mo, alam niya, yung ganon, 'di ba? Meron at meron, darating sa punto na may kaibigan tayo na kahit ginawa na tayo ng masakit o masama, kakaibiganin pa rin natin kasi kaibigan natin siya. Yes, Ami Aurelia. Totoo yan. Totoo yung sinabi mo. Yan yung perception mo. Totoo yun. Totoo rin naman yung sinabi ni Brenda. And I agree with that. It happens na siya kasi yun. Respeto ko yun kasi ganun siya. Diba? Yun siya, yun yung naramdaman niya. So, hindi ko pwedeng sabihin, mali yan. Kasi, at the end, kapag na-realize niya rin naman kung ano yung tama at mali dun sa ginawa niyang action, mas magiging maganda yung friendship. Diba? Para the moment na magkaharap sila ulit o magkabiruan, alam na nila kung paano nila pipigilan ng isa't isa. Alam na nila na, kaibigan tayo. Alam kung dito ka mapipikon sa akin. Alam kung dito ka, diba? No, dumarating kasi tayo, Joanjo, may mga pagkakataon kasi na kapag hindi natin natatanggap yung pagkakamali, hindi natin natatanggap sa sarili natin yung pagkakamali natin sa ibang tao, it's because you have something to prove. Yung parang, hindi lang ako yung may mali dito. Kasi darating yan. I have this friend of mine, may kababata, way back 2015 sa Baguio. 7 years ko siyang hindi pinansin. Ay, tama ba? 15, 16. No, 6 years. 6 years ko siyang hindi pinansin. Imagine that. 6 years ko siyang hindi pinansin. Close ko to ha. Alam niya malaulo hanggang pa ako ng ugali ko, kung ano ko, kung sino ko, kung bakit ganito, bakit ganyan. Diba? Oo. And it's really good kasi hinayaan niya ako at hinayaan ko rin siya na sige, gamutin mo yung nararamdaman mo, gagamutin ko yung sarili mo. Para the moment na magkita tayo ulit, hindi man na tayo ganun gaya ng dati, at least alam na natin kung paano natin ibibigay yung respeto sa isa't isa. Kasi maring, dahil sa sobrang close ninyo, dahil sa sobrang lapit ninyo, nakakalimutan natin yung, di ba? Yung sobrang close nyo, pero akala nyo yung biruan lang natin, okay lang, di ba? So, nagdidilig ka na naman. So, yun. But, again, diba? Ganun ang friends. Ganun ang pagkakaibigan. Kailangan mong tanggapin kung ano yun. Kasi kung hindi mo siya matatanggap, kung ano siya kaibigan. Diba? Kasi, magiging away lang, diba? Paplastikan lang kayo, so, wala. Kung alam mong hindi siya worth for you, then, you can be, a casual friend. Diba? I love you. Alam mo, hindi ko siya matitiis, pero hindi pa kami nagpapansinan. I also have one. May isa pa ako, mamo, si Pokita. Ako mahal ko siya. Call mo daddy, Alice. Sige, later, paalala ko. Kasi na mahilig magbira, pero kung siya naman binira, ako alam naman ng biro na kaya na din, malagaling lang. No, hindi, again, Rosalie Daan, hindi kasi pwedeng sa lahat ng oras, okay yung biro. Kasi maaaring iba yung pinagdaanan niya ngayon, iba yung bukas, iba mamaya. Yung mood swing ng tao, yung mood, hindi natin malalaman kung kailan siya nagiging okay at kung kailan siya hindi okay. At kung kailan yung makikita mo, okay naman siya, baka siya okay, pero deep inside hindi. May mga ganun
ako, may mga ganun akong kakilala kaibigan. Akala ko everything is okay. Kaya ka nagkakaroon ng suicide kasi may mga taong hindi nila kayang mailabas kung ano yung nararamdaman nila. Hindi nila masabi. Hindi dahil wala siyang trust dun sa tao. Diba? Kailangan meron siyang, may tamang oras, may tamang lugar. Hindi, yes, timing baga. Yes, yung ganon. Diba? Kasi kung ngayon, alam mo sa sarili mo naman na, hindi na ako galit sa kanya. Sooner or later, pag nagkasalubong naman na kayo, pag handa na kayo, diba? Everything will be okay. Hi, Mona! Happy birthday! Belated! Akala ko may ahas, yung tali pala. Kaya yun. Ako naman, sa ngayon, yung mga friends ko, thank you, andyan. Sila, pinapasaya ko, even yung mga yung mga colleagues ko sa comedy bar, sa trabaho, yung mga kababata ko. Siguro, mamo, kasi syempre, diba, ang dami na natin pinagdadaanan. I mean, ang dami na natin pinagdadaanan. Ang dami mo nang nalaman sa buhay mo. Ang dami mo nang tao na nakasama. Ang dami mo ng taong nakilala. And for sure, diba? Alam mo rin naman, ikaw, mamo, diba? Sa dami ng empleyado mo, my God. Sa dami ng mga performer. Diba? Alam mo na, nalalaman mo na kung sino yung pag nakainom, kung sino yung trabaho lang yung gusto, kung sino yung gusto yung, diba? Makikita mo kasi yun eh. And doon papasok yung gusto mo siyang kaibiganin. Diba? Kasi pag nasa work tayo, mamo, you're my boss. Pero kapag nasa labas tayo, kaibigan kita, magbardagulan tayo sa stage kasi magkatrabaho tayo nun. Pero right after that, iba na yun. Yung boundaries. May mga bagay na kailangan mo pa rin lagyan ng boundaries. Lagyan mo siya ng limit. May Villarreal. Para iwas mo sa mana. May Villarreal. Yun na nga eh. Yun nga yung sinasabi ko kanina na at least kailangan nyo maranasan yung mag-clash kayo, magsagutan kayo, para mas makilala mo yung isang tao. Kailangan yung mag-clash kung kinakailangan para mas makilala mo siya. Ganun pala siya magsalita. Ganun pala siya kapag nasaktan siya. Ganun pala siya ganun pala siya magbitaw ng salita. Masakit. Kasi, diba? Yung mga ganung bagay. Kasi, maring magkaibigan tayo, pero hindi mo pa alam kung ano talaga siya. Kung sino talaga siya. Kasi hindi pwedeng true good to be true lang. Mabait siya, masipag siya. No, hindi pwedeng ganun lang yon. Hindi pwedeng ganun lang yun. Meron at meron kang hindi magugustuhan sa kanya. Dahil may mga kaibigan tayo na kahit ang pangit ang ugali niya, kaibigan ko yan. Diba? Kahit ang baho ng hininga niya, kaibigan ko yan. Diba? So, kung sasabihin natin na magiging sensitive ka, kasi maaaring hindi pa kayo intact. Hindi pa ano yung friendship niyo, wala pang poste, wala pang base. Naging magkaibigan lang kayo because of your common friend. 'Di ba? Pero kung talagang gusto mo siyang maging kaibigan, gusto mo siyang mas yakapin, no, na mas mapalapit sa iyo, kailangan dumaan kayo sa ganung punto. Naniniwala ako kasi yun ang magiging foundation. Alam ko na yun, nag-aaway kami, ganito rin yun. Hayaan ko lang muna siya. Ilang araw lang okay na kami. May mga ganung bagay. Diba? And that's okay. Kasi hindi naman pwedeng porket siya magbaba ng pride, hindi. O siya yung mag-ano ng ego, hindi. Kasi nasaktan mo siya. Mag-sorry ka o hindi, darating ang punto na magkikita kayo, it's either mag-irapang kayo or umarte na lang kayo na parang wala na nangyari. Diba? May mga ganun magkakaibigan na nagkatampo kayo, parang kita kayo, okay na ulit kain. Yung ganun lang. Yes. Totoo, kailangan yung umabot sa ganun. Kaya ako, thankful ako dun sa mga kaibigan ko na nakakatampuhan ko o nakakaaway ko at nagiging kaibigan ko pa rin until now. Ibig sabihin kasi, ano na natin eh. Kaibigan na natin yun. Yun na siya. Diba? Tanggapin mo o hindi, bahala ka. Kung hindi mo na siya tinanggap, hindi ka na niya kaibigan. Ganun lang yun. Hindi mo kasi purpose sabihin na kaibigan mo ako na lang kaibigan mo. Ako na lang tumatanggap sa'yo, ako na lang sumasama sa'yo. No! Imposible yun. Imposible yun. I have this friend of mine, Amor, from Gym Team. Sabi niya,
ano mo kami, kaibigan, ganyan, close friend, common friend, casual friend. Si Al, ano, best friend ko? Best friend mo siya. So kami, hindi kami best for you. Para mo manasabi yung pagiging best ng isang kaibigan. Diba? Parang, sabi nga niya, in this world, billions of people ang meron sa buong mundo. So, maaaring hindi siya yung best mo. Diba? Maaaring hindi siya yung best, hindi siya yung best friend mo, pero kaibigan mo siya. Diba? Kung minsan nga, mas madalas si casual friend, o si common friend, yung mas malapit sa'yo kaysa doon sa, una mo naging kaibigan. So, you can tell kung sino yung best friend mo. Unless, lahat talaga yun umalis na sa paligid mo. Lahat yan hindi ka na tinuring na kaibigan. Siya na lang. Yung kunyari, nakagawa ka ng masama, yung lahat tumalikod sa'yo, hindi ka na pinapansin, hindi ka na kinakausap, in-unfriend ka, hindi ka kinakausap sa chat. Pero, itong taong to, nag-iisa, siya matatawag mong best friend. And doon ko lang na-realize na paisip na, yeah, I think so. I have my best friends. Pero I don't have my best friend. Best friends. Kasi magkakaiba yan. Magkakaiba sila ng ugali, magkakaiba sila ng pananaw, magkakaiba sila ng oras na binibigay sa'yo. Hindi lahat binibigay sa'yo. Hindi lahat ibibigay sa'yo. Hindi lahat ng pangunawa, hindi lahat ng oras ibibigay sa'yo. Diba? Kung mababaw lang pasensya mo, huwag ka na magbiro para di ka mabaliktad. Regarding that matter, I don't think so na kailangan gamitin natin yung mga ganun dahilan. Kasi una sa lahat, ganun siya eh. Yun siya. Hindi mo kasi pwedeng iutos sa kanya o sabihin sa kanya na huwag mong gawin yung ganitong bagay. Diba? Kahit sabihin mong golden rule, huwag mong gawin sa iba kung ayaw nilang gawin sa'yo. Yes, tumpak, totoo yun, tama yun. Pero, again, sabi ko nga sa'yo, kung gusto mong mas makilala yung tao, kung kinakailangan mag-clash kayo, magka-clash kayo. Diba? Kasi yung tinuturing mo ang best friend, minsan siya pa yung nagbibigay sa'yo ng pinaka-painful na gulo o away ninyo, diba? What more yung mga common friends mo lang, acquaintance friends mo lang, diba? Kasi may mga kaibigan tayo na sa pinakamabigat na pangyayari ng buhay mo nandun. May mga kaibigan tayo doon sa pinakamalungkot nandun. Kung minsan wala sila doon sa pinakamasaya mo, pero nandun sila sa malungkot. Meron silang nandun lang sa success mo. Pero yung process para makuha mo yun, wala ka doon or wala sila doon. So maring iba-iba. Kaya hindi mo siya may consider na kailangan ikaw lang yung mag-adjust. Dapat both side. Lovely hanggaw ka! Hi ate, andiyan ka pala. Long time no see. Kasi sabi mo siyang best friend, kung lahat ng tao iniwan ka na at nag-iisa na lang siya natira para sa'yo. Siya yung nasa tabi mo na nakikipaglaban sa kung anong ginagawa mo. For example, kaming lahat dito ng SC. Ako, nakagawa ako ng masama. Lahat sila iniwasan ako, lahat sila pinabayaan ako, hindi nila ako pinaglaban. Ang sumasagot lang sa akin, kunyari si Brenda lang. So I can consider Brenda as my best friend. Kasi among all of them, siya lang yung nag-stand for me para panindigan or panindigan yung pagiging kaibigan niya sa akin. Panotis ng kamustar ng sana ako try ko lang. Ami Villarreal, yes po at Ma'am Ami, thank you. Ay, sorry nawawala. Thank you. So yun lang kasi actually yung pakikipagkaibigan parang for me parang kasing lalim din yan ng pag-aasawa. Alam mo yun? Yun lang kasi sensitive din yung relationship niyo. Ang dami mo ring panghahawakan na emosyon ng isa't isa, di ba? Kasi may mga kaibigan tayong very appreciative. May mga kaibigan tayong, di ba? Meron tayong mga kaibigan na talagang hindi nakakalimot. Yung ganun. A true friends comes to an end, never really begin. Basahin ko ulit.
A true friends comes to an end. To an end. Never really begin. Yeah. Correct. Thank you, Ate Lovely. Thank you sa mga stars. Bila kasi kahit kinukutsa siya na may walang labi pero hindi nagagalit. Kasi yun na siya eh. From the beginning, natanggap niya rin yun. Siya na yun eh. Ako na to, bata pa lang ako. So ngayon pa ba? So siguro, depende kung, again, kung kukutsain mo siya o bibiruin mo siya ng gano'n, tapos wala siya sa mood. Yung hindi ako okay, tapos ilulugmok mo pa yung emosyon ko, syempre masasaktan naman. Diba? Again, nasa timing, hindi naman sa lahat ng oras pwede. Parang ako ito din eh, mataba, haba baba, malapad ang noo. Given na yun, ako na yun eh. Tanggapin ko man o hindi ako yun. Unless, magpaayos ako dito, para hindi ako matawag na manoo, hindi ako mababa, hindi ako mataba. So, ayusin ko yung sarili ko para hindi ako sabihan ng gano'n, diba? Pero again, kung magbiroon ng gano'n, timing lang. Nasa timing. Siguro, nangyari lang, wala kasi ako dito noon eh. So, yun lang, feeling ko baka pares lang wala sa mood yung isa, kaya na-offend. Diba? Pero ako, I believe, maayos naman yun. Kasi hindi ko pwedeng sabing mali yung isa o tama yung isa. Kasi hindi ko alam. So, yun lang yung stand ko sa isang kaibigan. Diba? Magiging okay din yan sila. Kasi, uy, sira ulo ko. Akala ko sila nasa likod ko, natakot ako. Didilig na naman po siya. Ayan. Kati, daming lamok. Thank you, Ate Lovely sa 100 stars. Nice to see you again. Jocelyn or Denise, hello. Ayan. Kati, uy. Hindi ko alam Jocelyn or Denise. Tama, Sharon Vega. Wala man, sandali kuha ako ng ano. Wala na dyan yung tray ng egg. Anak boss. Anak mo, boss. Non-stop ang pagdilig ni Madam. Hi, Dennis, correct. Sa Dennis ka talagang magpaliwanag yung mga bagay-bagay. Nangyari talaga sa totoong buhay. Yes, because it happens. Diba? It really happens. Siguro ano lang, based on my experience na lang din. Uy, ang kati. Wala ba tayo? Ano naman? Na. Kati! Yung mga kagat ng lamok. Thank you, Mama Ami Villarreal. Pero again, hindi ko naman sinasabi kung tama yung sinasabi ko. It was just my own perception, my own opinion. Back in Don, Erma. Nung ano pa yun 3 days ago, 4 days ago. So say who you are. Ate ko alam you should. But for me, you're one of a kind. You're the best and I like so much. Thank you, Aileen Duque. Thank you for the compliments. Salamat. Siyempre, you have to give the benefit of the doubt dun sa dalawang involved. Kasi, diba? Thank you. Thank you. Diba? Ang daming lampo. Kati. Ano? Si Mia naliligo? Isa ko sa kwarto kasi first ang init and second I have to take the charge. I have to charge my phone. Vanessa Dador. Pa-shoutout sa anak ko si Claudia Vanes. Vanes.
Hello. Claudia Vanes. And kay Lilibet Cabaluna. Hi, Ate Lilibet. Hananapit. Hananapit ko na siya. Hananapit. Hindi yan. Hananapit. Siya kayo ko yan. Makaganda natin. So, I'm here sa room. Uy, mga kagat. Kape. Yung kagat ng lamok. Kati, ang sakit. Nakaano siya. Ana-ana. Jocelyn Cadot, I love you to Ate Lilibet Cabaluda. Thank you for watching. Guys, right after this, please pwede naman punta kayo ng YouTube ko. It's Ma'am Shiji. Ayan po, oh. Yung name ko doon is spell like ganyan kagaya kay Ate Jocelyn Cadot. Nood kayo post na ni Chito yung interview niya kay Brenda 7 p.m. Yes, Ami Aurelia, we will. You're welcome, Vanessa Dador. Kati. Iniiwasang kamutin, ginaganon ko lang kasi baka magsugat. Yung kagat pa naman ng lamok, aminin nyo, ang sarap kamutin. Diba? So after this, punta kami pala sa plaza nila Brenda, sa plaza ng Barangay Solana kasi what they call this? Merong disco ulit. Always watching your video. Thank you, Ate Lilibet, for not skipping the ads. Ma'am, shibay muna sa kayo na ako, bas pa uwi. Ala, ingat, Ate Raquel, I love you. Thank you so much for all the support. I love you. Thank you for the generosity. Love, love. Ganda ka. Diyan ka na pala sinagoan farm. Opo. Vance Rosaot Jr. Sorry tagal kong di nag-comment, but napapanood ko naman ibang post mo. Hirap kasi ako nasabi ko. Hirap ng dalawa kami pinabalik. Isa, help kita siya. You're true sa lahat. Aileen Duque, again, whatever those trials. Ngayon, kasi may pinagdaanan din ako. Since wala na si mama, no? So, yun lang, kapag nalulungkot ako at nahihirapan, sabi ko lang, sige Lord, ito gusto mo. Pero huwag mo akong babayaan. Huwag mo akong bibitawan. Kasi, yun. Kasi nagtitiwala ako sa'yo. Kasi I believe in you kung ano man yung gusto mo mangyari para sa akin. Yeah. Kung ano man po yan, yung ano man ang naging dahilan na pagiging PWD ninyong mag-asawa. Everything has a reason. Ang hawakan nyo lang. Sana kung ano man yung faith na meron kayo ngayon, doblehin mo, triplehin mo. Kasi siya lang din higit kanino man. Well, maliban sa mga friends natin o sa family natin. Si Lord talaga ang nakatakda. Siya magtatakda ng mga taong tutulong sa iyo at gagabay sa iyo para malagpasan mo yung mga pinagdadaanan mo. At sa kung nasaan ka man ngayon. Yun lang. Ate Kati Karakaw! Hello! Kamusta ka na? Rosita Dakara. Hindi ko po alam. Siya na lang po yung PM nyo. I'll be with Bunso Mix and his family on May 13 at Everdeem Hotel Forwarding Award. Wow! Lilibet Cabaluna. Regards to them, please. Please tell them miss na namin sila. Sana magkasama at magkita rin kami. Again. Very soon. Kasi tagal na rin namin hindi nakikita ulit nila tatay at ni Kuya. Congratulations again to Kuya Mix and to Tatay Jet for the awards. Iyakap mo ko kina Kuya at kay Tatay.
Forever, forever young. Who else is here? Shoutout na natin yan. Namiss ko yung ganito mga views. Yung mga viewers ko, ang dami. Sige, yung mga ganitong chikahan at kwentuhan. May mga ads po na lumalabas sa baba. Sana wag nyo skip ha. Meron naman po. Anyway, thank you so much. Thank you so much talaga. Especially din sa mga nag-share ng live. Sa mga hindi nag-skip ng ads. And, of course, sa mga nagbibigay ng stars. Maraming salamat din po. Thank you so much. Noted, Miss G. Love you. Ingat always. Thank you. I love you too. Thank you, Rene Ralios. Grabe. Kakamiss kayo. Kakwento yung kachikahan. I don't know. Maybe kasi dahil hindi ko sila kasama. Pero pag nandito, yun. Pag magkakasama kami, malaking tulong talaga. Salamat. Maraming salamat. Actually, ngayon lang may ads. Depende rin yan, Ma'am Shiami. Pwedeng dyan sa lugar mo ngayon lang, yung iba kanina pa, since I started. Depende siya sa bansa kung ilan yung nanonood. Kasi may mga ano rin siya, may mga percentage. Follow me. Hindi naman po ako sad. Kaya don't skip the ads. Thank you, Jocelyn Cadut. Oo, please don't skip the ads, ha. I love ya. Yung parang napagod yung balakang ko. Thank you. Nagdadialysis sabi ko. 5 years na. Ako mag 2 years na. Aray ko. Mag 2 years ng pilay. Diabetic ako. I admire you kasi na-handle mo lahat ng transformative sa'yo. Misking ba nung hinang mama? Why eating together? Look at the brighter side. Ma'am Aileen, si Habi na dialysis, then ikaw, pilay ka na. Binigyan kayo ng oras, binibigyan kayo ng time, binibigyan kayo ng chance to be together pa, yung magkatabi, yung mas makakausap nyo, makikilala nyo isa't isa, di ba? Yung chance na wala na yung ibang tao, pero kayo meron. Ako wala na akong ganun chance, pero ikaw meron pa. And that's a golden chance. Yan yung sinasabi nilang time is gold, di ba? So kahit ngayon physically masakit, yung nararamdaman mo mabigat, malungkot, pero look at the brighter side. May mas magandang dahilan para ngumiti pa rin kahit ang hirap-hirap. Maytel Yugo. Yun ako paiyakin, oy. Kaya sana ano ka. Magpakatatag kayong dalawa. Continue to love each other. Iparinig nyo sa isa't isa how much you love each other. You hug each other. You smile together. Kasi we can never tell kung hanggang saan lang yung chance natin. I love you, Eileen, and to your hub. Kamusta Ate Maytel Yugo? Tulad niyan, hindi na kami makapandong ng mama ko. Pero kayo, pwede pa. May chance pa kayo. Diba? Look at the brighter side. Yung mas magandang dahilan. Thank you, Lady Lee.
Kasi Eileen Duque, alam ko yung pakiramdam. Alam ko yung feeling na hopeless ka na. Parang wala nang dahilan ng lahat. Parang wala ka na magagawa. Para maramdaman yung kaginhawaan. Kaya nga, I'm sharing you yung mga thoughts na naiisip ko kasi yun yung ginagawa ko. So, huwag mo bibitawan yung faith mo. Bernadette Novena, hello. Thank you, Lady Liha. Lahat naman tayo eh. Lahat tayo meron kanya-kanyang pinagdadaanan. Iba-iba lang talaga ng level. Iba-iba lang talaga ng bigat. Pag nagkita tayo soon, Diba? ang galingan mo yung paglalaro mo ng basket. Nemia Fajardo. Thank you. Mag daw. Salamat po. Sorry. Ate Beatil. Pag nga mag number 1 siya. Pinunong ba niya? Ikapinak dito ay nunong. Wala. Ay, pinunong. Ha? Dito ba mo galit? Oo, dito ba mo Kaya nung bago ko pumunta rito, bago ko lumipad ng Butuan, I visit mama. And sabi ko yun, nagpaalam ako sa kanya, sabi ko sana lagi mo akong pantayan sa pupuntahan ko at gagawin ko sa mama ko. Watching from Nueva Ecija, Nemia Fard, hello. Lilibet Cabaluna, anong tanong niyo po? Suggest plant kayo ng lantana camara or kanding-kanding na flower. It is an insect repelling plant against mosquitoes po. Nice din na flowers niya. Belsiga, sige sabihin ko. Yung chamomile kasi. Sa kagaling Masincha Argarin. Galing ako ng Butuan. Ngayon nandito na ako sa Hinaguan Farm. Sa Rinapea. No, it's okay. Kailangan mo rin yun. Ay, minsan kailangan mo yun. Hindi dahil pagod ka na or dahil nanghihina ka na. Kailangan mo din ilabas. Kailangan mo din ilabas. Kailangan mo ilabas yun. Nararamdaman mo. Kailangan iyak mo. And that's okay. Kasi yun yung nararamdaman mo eh. Diba? Nemia Fajardo. Sa ngayon siguro, gusto ko na lang mag-enjoy. Gusto kong mag-enjoy na lang na mag-enjoy. Magsaya. Diba? Kasi, hindi na mapapalitan yung saya na meron ako noon yung kasama ko, mama ko. Iba yun. Iba rin yung saya ngayon. Kaiba. Sobrang magkaiba. Hindi ko na siya naririnig. Hindi na ako nakakatanggap ng chat na I love you. So, yun yung mga wala ako, pero kayo meron pa kayong chance. Kaya kahit ang hirap, kahit ang lungkot, kahit ang bigat, dapat makita natin yung mas brighter side. Bakit tayo naiwan dito? Bakit tayo pa yung nandito? I love you, Ate Jubian, boy ko. Sorry. Itapod di. Yung. Sensya na po. Kuya, umabot ang kay yung. Iyak ako araw-araw. Malaban na sabi ko. Asmahan ako sa transport. Amen. Eileen Duque. Diba mas nagiging matatag yung relationship niyo? Eh lalong palalakasin yung faith mo kay Lord.
Yun kasi importante rin. Nakaka-attend po ba si Prince sa event ni Princess Samoa po? Kasi I just want to see and hug ka po and para makabili na hug ticket if ever lang po is just wish lang po yun kasi ma-meet sila. Hindi ko alam. I don't know. Wala pa akong idea regarding do sa laro niya. Sa Sister March. Hindi ko alam. I don't know eh. Pero siguro malalaman niyo naman yan siguro a day before no event niya. So, sa ngayon hindi ko pa sure. Kasi syempre hindi natin alam kung sino yung mga followers, di ba? Yung mga fans ng mga artists, baka pupunta rin, bibili. So, well, let's see. I love you, ate. Ate Juvian, thank you. Ganito na lang. Thank you, Ate Aileen Duque. Thank you. Thank you talaga. Gusto ko yan. Gusto ko yung prayer na yan. Para at least meron din ako sarili. Diba? Bilyar yan. Pero kung may anak ka naman, at least you have your own family. Diba? Maybe someday kayo lahat ng isida na sa sanat. Sure, sige po. Basta magkatagpo, magkaano, wag ko kayo may lumapit. Ilom? Ay, mga ngayo pa. Mga ngayo muna. Ha? Siya! Nanak ka, oh. Ha? See you later, mga moms.